Samantala mga idol, muling nagsagawa ng peaceful motorcade ang mga taga-suporta ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Pangasinan bilang pagpapahayag ng kanilang suporta at pagbati sa kaarawan nito kahapon. Ayon sa mga supporters ito na nag-organisa ng naturang motorcade, ito ay muling pagpapahayag ng kanilang ekspresyon, suporta at ang patuloy na panawagan na pauwiin na sa bansa ang dating Pangulo. Actually, is 80th birthday niya ngayon, no? So, syempre, pinabagdiwang namin sa kadakilaan na ginawa niya sa ating bansa. Ito, mula sa aming grupo, mula sa amin dito nagsama-sama, hindi kami magkakakilala, pero nagsama-sama kami sa isang adhikain na suportahan ng dating Pangulo dahil sa kanilang magandang nagawa ng mga panahon na nakaupo siya. Tinatayang nasa 1,000 ang nakiisa sa naturang aktibidad mula na sa iba't ibang motorcycle riders club at organisasyon sa lalawigan. Nagsimula ang motorcade sa bahagi ng Buno Anton, Daligan at nagtapos sa bahagi ng Mangaldan kung saan ginanap pa ang candle lighting at panalangin para sa dating Pangulo. IFM News. IFM News. IFM News.